So hi guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video gagawa tayo explosion box Hexagon team. So ayun na nga, ginamit ko is yung roller na para mabilog ko, and for this, ayan na, binibilog ko na nga siya katulad ng pagbibilog na sa'yo. Charot! So gagawa tayo ng away. Charot! Maglalagay lang tayo ng triangle, up and down. Magkasalungat sila dahil hindi sila parehas ng opinion. Ganun! Tapos, yan na nga. So, dinadrawing ko na nga. Ayun, nakagawa ako ng star. So, sa star, nilagyan ko siya ng palatandaan kung saan ko lalagay yung paglalagyan ng picture. So, for today's video, ayun, ginupit ko na nga siya. Ginupit ko yung bilog, nilagyan ko pa rin palatandaan. So, okay na. Nilagyan ko rin na, ayan na. Ayan yung palatandaan. So, ayan na, magmamagic tayo in 5, 4, 3, 2, 1. Makakalimutan mong pagbibilog niya sa'yo. Charot. Ulit. So, yung white na yun is guideline ko lang. So, ayan na nga. Nilalagyan ko ng number kung ano yung sukat niya. Ayan. Nilalagyan ko siya by label kasi di kanya binibigyan label. Aww. Yan na, may mga sukat na, may mga label na ang lahat para hindi na mag-away. Ginupit ko siya by hexagon, then ayun. Yung white na outline ko, pinatong ko siya sa pinaka main kung gagawin. So ayun na nga, ginupit-gupit ko siya, hexagon team. So ayun na nga, ginugupit-gupit ko na siya. So may hexagon na ako, and nagupit din ako ng tatlong rectangle. So, sa rectangle, nilagay ko kung saan sila talaga. Kasi ikaw, hindi mo alam kung saan ka. So, ayun na nga, ganyan ko siya dinikit. Dinikit ko siya by glue. And, yun na. Same process kung paano ko dinikit yung huli. Ayun na. So, no-need pa natin sa isang hexagon. So, ayun na nga. Ganun din. So, pinapantay ko siya para alam ko kung saan ko ilalagay ang sarili ko. So, ayun na nga. Sa rectangle, ayan. Hexagon yan. Pero rectangle yung ilalagay dyan sa mga tinuturo ko. So, ayun na nga. Ganito ang paglagay ko kanina. Dahil easy way ang gusto nyo, ayan. Gumawa ako ng easy way para malaman nyo na hindi na kailangan magsukat or whatsoever para di na rin kayong hassle. Pero mas maganda talaga ang may sukat kasi mas pulido. So, ayun na nga. So, ayun na nga. Same lang sa una. So, ayan na. 1, 2, 3. O, diba? Plakado para sa mga jowable, jowarex nyo. Ayan na. Pwede nyo nang i-DIY explosion hexagon. So, nagsukat ako by ruler ang gamit ko. So, sa width ng ruler is 1.5. Dahil yung kalahati ay may gagamitin tayo dun. So, ayun na nga. Sukat lang yon by ruler. Na nga, gugupitin natin siya. Ayan na, nakita niyo ng kinalabasan. Ayan yung tinuturo ko is, ayan yung gugupitin natin. Kaya, kailangan natin yung kalahati. Ayan. Then, matitira is ang isa lang. Ayan. Kasi ayaw natin may kahati. So, ginupit ko siya para maano siya sa shape. So, ayun na nga. Hexagon shape. Ayan. Ayan, diba? So, makikita niya naman, tinutupi ko yung kalahati. Ayan. Ganito ilalagay natin. And, ayan yung another hexagon. So, lalagyan natin ng pandikit para kumapit. Para hindi mga labet ng ibang kabit. Charot! So, ayun na nga. Nilalagay ko na, yung tinatanggal ko na. Pwede rin siya ng double-sided tape and glue. So, nilalagay ko na siya. Ayan. Kaya, ayan yung dahilan kung bakit ginupit-gupit ko siya para ma-shape ko siya ng hexagon. So, ayun na nga. O, diba? Ang cute tignan. So, inaayos ko siya kasi dumikit. Mabilis kasi siyang dumikit. So, pag sobra, pwede nyo siyang gupitin. Katulad niyan. Ayan. Ayan. Ang cute. So, sa gilid lang. Kasi, hindi naman sumakto yung ginawa ko. Para ipalibot siya shape ng hexagon. Ayan. Pwede naman ganun.
So, nilagyan ko ng double-sided tape para maki-cooperate. Ganon. Tapos, ayun na nga, ang cute niya tignan. Na-excite ako sa nangyayari. So, ayun na nga.